by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Para sa dekalidad as inabot kayang bulong, mag-Actimед Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Bilis! Tawagan mo na ang barkada. Magbukas na ng San Miguel Beer. Drink responsibly. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Climex Forte. Climex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Oy, una ako. Ano yan? Newsroom. Oy, una ako. Newsroom yan. Anong you want ka dyan, no? Angelina, baby, please, please, baby, be mine. Maray na pagkaw to. Forget Diyos ko, grabing init. name, I cross my heart. Grabing init. Tapos, niyang kadigdi maghapon sa laog, malipot-lipot. Tapos bigla kang maluwas, Kuya Nems. On the floor, Ang luwas ka yan, it's either kalintura, kulog kipayo, we can chat, lula, chat, chat, kaya magtaga inom kidakol na tubig. to chat, chat, you. Angelina, Mag-inom po kidakol na tubig and magpasiguro po kamo ka na sa inyong mga pamandong. Maski nga ni gayod ang ano, maski nga ni gayod, ano tawag didi? Payong, babaldahon. Nag-chat sa friend ko, hello Jel, Manila na ako, miss ko na agad. Bye-bye ba, ingat, see you later. Angelina, Happy trip and safe travel kay Nicole Cervantes kan Coast Guard Copies. Kay banan siya kan friend ko na naghuli digdi. Wait lang, ta-replyan ko ini. Signorina Angelina, come ride in my new Benz. It's a two-seater, so don't bring your friends. I got dinner for two. Oy, sa man tabi ka mo nga na lugar. For sure, gabos kita tigiinitan. God, we can Tigiinitan dahil sa mainit na panahon. And kadaklan man dyan, Kuya Nems, nagpaparang ngurob-ngurob. Alawin ngayon mag-alas 5, alawin ngayon magbalik ngayon ang kuryente. May nag-agad na nga ni sa Kuya kang number kang, alam mo na, may tigirahay da duman parte sa may southern part kan Legazpi. Paghali da Kuya Nems, so arong ninda, wala ng kuryente. I mean, may kuryente, pero warang supply. Bata, sabi sa kuya, apudan ko da. Pero di naman ako kuya Nems, sisimbag duman. Feeling ko nakatimbre na duman. Mareklamuhon nga ining aki na ini. Maray na pagkauto po tabi sa gabos sa nakantabay sa muyang official Facebook page ang DZGB News Online. Sige daw po nga ining 26 na nagiling, tigsararo daw po kata na share. Maray na pagkauto man po sa mga nakantabay sa indang mga radyo. For sure sa mga dipila dyan na radyo, tigbabaralad na su reserbang battery. Kapag araw kayo ni mainit, mas dakol dang energy, mas makusog ang radyo pag tigbabalad ang mga battery. Sabi ni Sir Sofa Furniture Pilesha, panawagan po kung sino man po ang nakapulot o nakakuha ng original ORCR ng tricycle ni Roy Pilesha, kapatid niya po. Galing po siya sa Ligaw, pauwi na po ng Piudaran. Kung sino man po ang nakapulot, may balik po sana ito at importante po ang mga laman. Pwede po tumawag o mag-text sa number na 0910-6787-603. Again, ang number po 0910-6787-603.
Bata mapagalan Kuya Nems. Di ko alam kung anong process pag kukuha ulit ng ORCR. Lena, do ya cha-cha? Kuya Mike Dado is also watching. And syempre, ang magayon na esposa ni Kuya Nems. Ang very supportive na Ate Brenda. Naugmaw daw Kuya Nems. Every morning, nagsisend po si Ate Brenda sa Kuya Ki mga mga motivational quotes. And talagang aram mo to sa feeling na makakagaan sa po. Kaya, thank you so much Ate Brenda. Oy, si Kuya Dance Alta. Ini si Kuya Dance. Nagre-ready ini para sa niya. Para sa moto ad sa aga. Di ko sure kung sa aga ini. We sweat, Angelina. Good luck and safe. Stay safe. Luway-luway sana basta maka-finish line. Sabi ni Kuya Gerald Aranya, Ma'am Azo with a yellow uniform, good nun po. And kay hi, Ma'am Francia May Boras. Naguli na Kuya Gerald si Francia. My señorita. Pag-araw kaya, hindi pa nangungod to si Francia pa siring digdig. May nag-high trash kay Francia. Sabi ni Sir Ron Aranya, good PM Azo watching from Bacoor, Cavite. Ang sagot, daka sa hapon kang kwarta moneda ay coin purse. Señorina Angelina, come ride in my new Benz. Coin purse mananggad. Peter, so don't bring Sabi ni Sir J. Balisoro, hi Angel watching from Ginubatan. So friend ko, na nasa Manila na siya. Going back to Basilan na. can cha-cha on the After pasiring naman sa Basilan, mag-travel na siya Kuya Nems, pabalik doon sa destinasyon kung saan siya naka-duty dun sa Capiz. Next, salamat sa pagbisita dito sa Bicol and looking forward kami na makabalik ka within this year. Sabi na Kuya Nems, ayaw na daw umuwi. Kung pwede lang na i-extend daw yung kanyang bakasyon. Ay, thank you so much po, Mama Semi Niano. Sabi na, done sharing po. Oy, good news po digdi sa sa Legazpi City. Next week po dadarahon na ka na City Health Office ang po digdi? Ang pagbabakuna sa mga pribado and pampublikong eskwelahan. a la carte for two, just for me and you. Oh, Angelina, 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 oh my sweet señorita. Angelina, Angelina. I bet that we sweat, Angelina. Nagkararibukan digdi sa Oy! Happy birthday po muna pala sa gabos ng siselebrar kan sa indang mga kumplianyo. Angelina, Sabi ni Ma'am Lani Lucito Moneda, good afternoon ma'am. Pa-shoutout po family Lutino ng Barangay Bautista, Javillar. Maraming salamat po watching from Bulan, Sorsogon. Sisa daw ang magda sa kuya pa Javillar. Magayon nandyan Kuya Nems ang Falls baga. Javillar, po duman? Basta yun na ito is either Javillar, Bulan. Tapag araw po baga kaning summer. Dawa mainito nun. Magayunan Kuya Nems magpataw-pataw sa dagat. Pero syempre, i-ready mo na sa diri mo. Tabakong bako, sunburn. Sunburn? Sunburn! yeah, cha-cha. Oh my God! Sorry, different school, different pronouncement. That's mine. Ay, magtaga-relax kita. Sabado man po baga. We can cha-cha on the Maray na pagkauto kay Ma'am Princess Kay and kay Lola June De Leos. house. We can cha-cha. Si Kapitan Luis Espejo, nakaantabay ngunan Kap. Maray na pagkauto po sa imo. Long time no see. Cha-cha you. Matarami na si Kap. Siyempre ngayon, tadi ka naman nga nag-field. Paano ngayon magkatuparan ngayon kita? Ay, thank you so much po pala sa nagdarakan. Ano nga yun, trash yung nasa table ko, yung ginger chuchu. Sabi sa akin kasi, daw yun, wag na daw ako magkakape, be. Kasi pa nagkakape, may nagsuko lang digding darahon. Sir, Lieutenant, thank you so much po. Señorita. Duman po pala sa mga day pa nagpapabakuna. Kaso hapon, tig-explain ni BIATF Chairman and DILG Regional Director Attorney Anthony Nuida na analbay palan Kuya Nems, hababao naman agad sukan COVID-19. Hababa naman ang bed utilization rate. Pero ang problema, Your friends. hababa pa sa porsentahe kan mga nababakunahan na senior citizen. Kaya daipa na ibababa sa alert level 1.
Kaya po duman sa mga barangay kapitan, sa mga LGUs talaga, mantinidoan sa ilang pangapudan Please, baby, na magpabakuna na po kontra COVID-19. forget about the time. Ako Kuya Nem, sa katapos naman po akong booster ko, wala man ako na-feel. Mas lalong hanigard ako na. Mas lalong naging makulit. We can cha-cha on the couch. Araw po talaga yan. We can cha-cha Nangyayari po talaga yan. house. We can cha-cha, Ano pa man, cha-cha, alauna naman po nin pagkahapon, madali yung silang oras. cha-cha you. Angelina, Duman po pala sa mga sa mga nagpapasyara sa mga resorts. Naririnig ako. Naririnig ko si Father Butch. Kasi bago ko pa kuya ng stigma mati, kaya nagluway-luway ako ang pagtaram ko. Tingnan mati. Sa mga mataram ini sa mga nagsisyasta sa araw ninda. Ano naman ngayon ni si Angel Maribuko nun? Sige sa nangangarak-ngak. Masaramon kuya Nems na ano nga yan, panguntuhan. Supakbet dyan sa baba na may urabang, Chad. Nailing ko naman, beso. Ang nakakaibaran ko po sa Lalo Technical, Kuya Nems Flora. so don't bring your Sa IT niya po dyan si Richard Astor and si Thresha Marila Tana. car. Sa newsroom niya po dyan si News Manager Mar de la Cruz, si News Director Edwin Peralta. Kaibanan sa tuyang duwang intern from Bicol University College of Arts and Letters, si Jean and si Nika. Ako po ang sinong nakaibahan. Ako po ang kagandahan ng South. Angel Mustaza po. Bye-bye. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kan relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan samong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 1 minuto makalisan na launanin pagkahapon.
Tanghali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Sinabi kan Overseas Workers Welfare Administration na ang gobyerno nakapauli na nin maabot sa 1.7 milyones na mga overseas Filipino workers poon kan magbungkaras ang pandemya. Sinabi ni OWA Deputy Administrator for Administration and Fund Management Arnel Ignacio na nasa 1.7 milyones ng OFW ang natabangan ninda na makauli sa nasyon sa panahon ng pandemya. Sa iyang sinabi na maabot man sa total na 170,704 na mga OFW ang mantinidong nakatinir sa 92 na mga hotels para sa indang quarantine alagad ang bilang nabawabawasan naman dahil taan iba nakauli na sa indang probinsya. Yan ang pangalaunang bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod.